Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. My name is Grace and today's video guys is going to be a get ready with me. So nag-ready lang ako guys kasi aalis kami today. So this is the look that I created today guys. It's very simple, it's very easy to do. Tsaka daytime look guys. At very fresh din yung look na to guys. Anyway, if you wanna see how I created this makeup look, then please keep on watching. Okay guys, so first maglalagay lang ako ng aking MAC Prep and Prime na fixing spray or facial spray. So, spray lang natin siya sa ating face. Yan. Para medyo hydrated, guys, yung ating face. And at the same time, parang na-prep na din yung ating skin. Ayan. So, press lang natin siya ng ganyan. Sobrang basang-basa pala yung mukha ko. By the way, guys, I'm using my camera now. Kasi last video ko, ginamit ko yung aking phone. Maganda rin yung quality ng camera, guys. Yan. So, press lang natin. Hindi ko pa rin nagagawa yung ano ko, guys. Yung kuko ko. Pasensya na sa kuko ko. Hindi ko pa siya nagagawa. Wala pa akong time. And then next, maglalagay ako ng primer. Ito yung gagamitin kong primer, guys. This is from Flower Beauty. In Your Prime Hydrating Primer. Para siyang ano, yung consistency nito, guys, parang ano, moisturizer lang. Ganyan yung mga gusto kong primer, guys. Yung parang ano lang, parang moisturizer lang yung feel, ganun. Ayoko ng medyo silicone na primer. I really like this primer, guys. Maganda siya. It gives more hydration sa yung face bago ka maglagay ng makeup. So, it's really good. Madali lang mag-set yung primer, guys. Hindi siya matagal mag-set. Nakalimutan ko pala maglagay ng lip balm. Wait lang, guys. Maglalagay lang ako ng lip balm para prep din yung ating lips. Kasi feeling ko parang dry yung lips ko. Okay guys, for foundation today, gagamitin ko itong aking Estée Lauder Double Wear Foundation. Ito guys, matagal na sa akin to, kaya lagi ko siyang ginagamit. Gusto ko na siyang maubos guys, kasi baka ma-expired pa siya. So, lagi ko na siyang ginagamit, kahit pang everyday. Ito na yung ginagamit ko. Kasi, inuubos ko lang talaga siya. And then, i-blend ko lang siya guys ng aking paboritong sponge. Wala akong salamin sa harap ko guys, so handheld yung ano ko, gamit kong mirror. Ganda ng coverage ng foundation na to guys. Tsaka yung finish niya maganda din. It's not full coverage, pero parang ano, medium coverage siya. Pero maganda. Maganda yung finish niya din guys. Maganda. I really like this foundation. Tsaka magandang ipang-apply dito sa foundation guys is this sponge. At tsaka long lasting din tong foundation na to guys. It's really good. This is my favorite high-end foundation. So now guys, sa concealer, ito yung gagamitin ko. This is the Infallible Modern Concealer ng L'Oreal. I think this is one of the newest concealer ng L'Oreal. So, it's a giant applicator, guys. So, sobrang tipid nito, guys, kasi a little goes a long way. And then, i-blend ko siya ng sponge. So, konti lang talaga kailangan mo with this concealer. So, sobrang tipid niya. And it's really good. The coverage, guys, really good. Siguro ito yung best concealer sa drugstore. Kasi konti lang talaga kailangan mo. And it's a full coverage concealer. Ayan. Tignan nyo naman. And it brightens up my under eye. Maglagay tayo ng konti dito sa ating eyelids para ma-cancel out yung redness. And para ready na siya mamaya sa eyeshadow. Kasi alam niyo naman ako, hindi ako gumagamit ng primer. Eyeshadow primer. Ayan. Tignan nyo, oh. Ang ganda ng concealer. Ganda din ng finish niya. So now guys, isiset ko lang ang aking concealer and ang aking foundation using this powder. This is my favorite powder guys. This is really, really good. This is the Maybelline Fit Me Loose Finishing Powder. And this is in the shade Light Medium. Ayan. So ito guys, ang ganda-ganda nito. Favorite ko talaga to. Tagal maubos pa guys. Marami yung laman niya. I don't think it's available in Philippines at the moment. Kahit nga dito guys sa UK, hindi pa siya available. So in-order ko siya sa beautyjoint.com. Ano yan, yung website yun sa America na nagsiship sila international. So matagal ko na siyang in-order actually. Pero alam niyo naman, powder yan best. Hindi siya kagad may expired. So set na natin yung ating... Wala kasi akong salamin sa harap ko. So... kailangan talaga hawak ko. Ang hirap, no? Kailangan may hawakan salamin, tapos mahirap. Anyway, set lang natin yung ating face, guys. Tignan nyo. Ayan, tignan nyo, na-matify niya kagad. And para siyang nagdadagdag din ng coverage, guys. Ayan, tignan nyo. Ito yung sinet ko. Tapos ito, hindi pa nasa-set. Ang ganda, diba?
Tingnan nyo naman, guys. Tingnan nyo, oh, yung face ko para siyang, sobrang full coverage niya. Kasi talagang nagdagdag ng coverage yung powder. Okay, so next, guys, maglalagay ako ng kilay. Gagawin ko lang yung kilay ko. So, gagamitin ko tong Maybelline Tattoo Brow Pomade in the shade Dark Brown. Ayan. Let's open this up. Actually, parang isang beses ko pa lang ata nagamit to. Ayan, tignan nyo, oh. Yes, isang beses ko pa lang siyang nagamit. At gagamitin ko yung, yung applicator na kasama nito sa box kapag bumili ka. So, ito yung gagamitin ko. Medyo bushy na yung eyebrows ko, guys. Hindi ko na siya binubunot. Yung mga extra na buhok, hindi ko binubunot. Sobrang pigmented ng eyebrow pomade na to, guys. Konti lang yung kailangan mo. So, ayan, guys, yung finish ng eyebrow pomade. Gagawin ko lang yung isa kong kilay off camera, guys, and I'll be right back. So, guys, ayan, tapos ko na yung kabila kong kilay. Sobrang tipid ng product na to, guys. Tignan nyo, parang wala akong nabawas. Diba? So, sobrang sulit to, guys. I'm not sure how much is this in Philippines, pero sobrang tipid niya, guys. It's really worth it. So, para siyang dupe ni Anastasia Brow Pomade. Ayan. Okay, so next, guys, maglalagay tayo ng eyeshadows. So, ang gagamitin kong eyeshadow palette today, guys, is this one. This is the Nubian palette by Juvias. Ayan, matagal ko nang hindi nagamit to. Alam niyo ba, guys, matagal ko nang hindi nagamit yung mga palettes ko kasi hindi na, it's been a while since I do like a makeup tutorial na naglagay ako ng eyeshadow. So, gamit tayo ng eyeshadow today, guys. So, anyway, this is what it looks like. Maganda tong eyeshadow palette na to, guys, kasi parang, para siyang pang everyday, pwede din siyang pang night out, like, all the colors that you like, na pwede mong gamitin, like, hindi siya colorful, ayun ang gusto kong sabihin, hindi siya yung sobrang pop of color, pero pwede siyang pang night at saka pang day, diba? Okay, so iwa-warm up ko muna ang aking crease using this shade, this one right here. So, warm up natin ang ating crease. Down natin with this palette, guys. Wala siyang mirror. So, meron siya nito. Si ate girl. Pero, wala siyang mirror. So, kuha tayo ng mirror. Yan. Always tap the excess, guys, kapag naglalagay ka ng eyeshadow. Kasi, para hindi kagad madami yung mailagay mo. Ilalagay ko lang siya dito to warm up my crease. It's like transition shade. So, very light lang yung paglagay mo ng eyeshadow, guys. Huwag mong diinan. Dahil hindi naman necessary na kailangan mong diinan, guys. So, yan. Very light lang. So, next, guys, kukunin ko tong shade na to sa tabi niya. Patong natin siya sa transition shade natin para medyo mas warm siyang tignan. Ganun. Yan. Yung gagawin natin, guys, pang pang daytime look. Parang ganun. Ang ganda ng color, guys, kapag pinaghalo mo. Pag pinagpatong mo yung dalawang kulay. Pareho kasi silang warm. O, diba? Ganun ang kulay. So, maglagay din tayo sa ating lower lash line ng yung una kong ginamit, guys. This one. Lalagay ko siya sa aking lower lash line. And then next, guys, kukunin ko tong shade na to. This one here. Siya yung ilalagay ko sa aking eyelids. Ayan. So, okay na yan, guys. Ibe-blend ko na lang yung edges para hindi siya mukhang harsh tignan. Yan. So, parang kinalat ko lang ng konti, guys, para hindi siya mukhang harsh tignan. And then, guys, for mascara, gagamitin ko tong Paradise Extatic Mascara from L'Oreal. This is my second tube, guys. Naubos ko na yung first tube ko. Maganda kasi siya. I used to use this all the time. Okay, so next, guys, maglalagay lang ako. Putik ng malaglag. Maglalagay lang ako ng Zoeva Soft Kohl Eyeliner sa aking waterline. This is like a cream eyeliner. Yan, para ma-brighten up lang ang ating eyes. And then, maglalagay ako ng mascara sa aking lower lashes. Okay, guys. So, tapos na tayo sa eyes. So, next, maglalagay tayo ng contour. So, gagamitin ko, guys, is this Bahama Mama Bronzer ng The Balm. Yan. So, matagal na sa akin to, guys. Pero hindi ko pa rin nahihit yung pan. So, ayan yung itsura niya. Ganda nitong bronzer na to, guys. Ginagamit ko siya as a contour. Yun, perfect siya sa kahit na anong skin tone mo. Oh my God. Contour na contour naman yung aking face.
Konti pa. Konti pa. Hindi na ako magko-contour sa aking jawline, guys. Kasi ayaw ng asawa ko na nagko-contour ako ng jawline kasi obvious daw. So, hindi ko na siya i-contour. But, I'm going to contour my nose. Yan. Sa maliit na brush lang yung ginagamit ko to contour my nose para mas precise. Tignan. And then, guys, for the blush, gagamitin ko tong Milani na powder blush in the shade number 5, Coral Cove. So, yun yung itsura niya. Ang ganda ng packaging at saka tignan nyo guys, oh, ang ganda, ang cute. Diba? Flower siya sa loob. So, wala lang ako nito. Gamit ko tong brush na to, guys. And then, tap the excess. Ang ganda. Ganda ng ganitong kulay, guys, sa mga morena. Yung coral. Yan yung mga bagay sa atin. Ang ganda. Ganda ng shade na to, guys. Okay, next guys, mag-highlights tayo. Gagamitin ko tong Dull Light Shine Bright na aking highlighter. This is my favorite highlighter, guys. So, this is what it looks like. Sobrang spongy niya, guys, sa loob. At ang ganda ng kulay niya, guys. Tingnan nyo. Yan. Para sa mga morena katulad ko, ganito yung shade na bagay sa inyo. By the way, guys, yung ginagamit kong highlighter brush is eyeshadow brush. Kasi mas precise kasi. Yan, tingnan nyo guys. So, mukhang basa lang yung mukha mo, diba? Ganda. Ganda-ganda nito. Ganda. And then, dito din sa aking nose bridge. And then, on the tip of my nose. Okay, so lastly guys, gagamit ako ng liquid lipstick. And this is the NYX Lingerie liquid lipstick in the shade Seduction. Ito, favorite ko to guys. Maganda rin siyang pang everyday. Tingnan mo, parang yung lips mo lang, but better. Tingnan nyo, magkakulay yung lips ko, diba? Diba? Yan guys. Ganda ng kulay na to. This is one of my favorite liquid lipstick, guys. Kasi yung shade niya, ang ganda-ganda. Tsaka yung finish niya din maganda. It's very comfortable sa lips. Hindi nga lang siya sobrang long-lasting, but still comfortable sa lips. So, ito na ang ating finished look. Sana nagustuhan niyo itong look na ginawa natin today. And thank you guys for joining me to get ready with me. If you have any questions or request video guys, just let me know in the comments section below. And of course, lahat ng ginamit kong products guys will be in the description box so you can check that out. So yeah, thank you guys for watching. And don't forget to subscribe if you haven't already. And I'll see you again next time. Bye!